is the president when he said na the government will not spend a single centavo to rehabilitate Marawi and he will just let the tycoons. No, hindi nyo natin na presidente ron. Ang sinasabi niya, yung, di ba, yung nasira yung mga negosyanteng, mga building sila doon. Dapat, ang sabi niya, kayong gumastos kayo dyan. Hindi mo pwedeng kami lang ang gagastos niyan. Unahin namin siyempre yung mga taong bayan, hindi yung inyo. You have to spend also for that. You cannot rely on us on that. You have to help us. Kasi ang priority would be the people there. Hindi yung negosyong nasira ng mga businessman. Kasi may mga pera naman sila. Okay, yeah. Please state your name, please. Good afternoon, sir. Creseling from SMNI po. Ano pong assurance From na... From where kayo? SMNI, sir. Ano yun? Sunshine po. Sunshine Media, sir. Sunshine TV. Sunshine Media po. Okay. Sir, regarding po sa OFW sa Libya, ano pong assurance na binipisyo po na ng mga OFW na naipis sa gulo sa Libya po? Kasi marami pong nagdadalawang isip na bumalik ng bansa po, baka wala po silang mapala dito. Hindi, di ba sabi ko kanina, may directive na rin si Presidente kay Secretary Bello and he's already following the instructions of the President. Okay. Last question. Celerina. Sir, follow-up lang doon sa Marawi. So, meaning, the President's statement is the government would still spend for Marawi. Tama po ba? Meron pa rin funds for Marawi. Oo, di ba? Meron naman talagang funds ang marami. So, Pero hindi yung para sa mga negosyo nila. So, Kasi naapektuhan, siyempre, mga negosyante doon sa sentro, di ba? pero like, anong klaseng assistance naman yung ibibigay? Like, saan na lang nakafocus if ever yung Hindi, ang priority siyempre yung mga tao. Sa tao tayo, yung mga nawalan ng mga bahay doon, yung mga may sakit doon. Doon, yun ang unahin natin. Hindi yung i-rebuild natin yung mga building nilang nasira. Hindi yun siyempre ang priority. Okay. Henry, meron ka bang... Oh, yeah, Mike. Sir, linawin lang natin na mas malinaw pa. yung nasirang building structures ng mga negosyante, hindi yun ipatatayo, ibabangon ulit ng gobyerno. Sabi ni Presidente, dapat kayo ang gumawa ng diskarte nyo dyan. Kasi ang priority namin, yung mga tao sa Marawi muna. Yung mga bahay nila, yung mga nasaktan sa kanila, yung mga survivors nila. Pero kayo, dahil kayo naman yung mga negosyante, may mga pera naman kayo, tulungan nyo sarili nyo muna. So meaning, may aasahan ba sila o wala sa government? Yung mga business sectors, mga milyonaryo doon sa Sa Marawi. ngayon, sila muna. Yun ang sinasabi ni Presidente. Later, siguro, kung di mo kaya, o di mag-loan ka sa gobyerno. So may aasahan pero hindi pa ngayon. Mabait si Presidente. Pero kasi si Presidente, ang style nun yung kung ano yung pinaka-urgent need, doon muna tayo.